Kaya pala na kang biyahe. Nabat? Kaya pala na kang biyahe. Nagbayad na. Ano? Sa magkano yung bayad kaya kayo? Pwesto. Hindi po yan daw. Baka mo muli. Borak po. Borak? Kalaw ba? Ay, kaya mo. Santa Cruz na nito. Santa Cruz. Alright.
Kaya pa mambasada ka niyan, huling December na. Diba? Matraffic po kami. Matapit. Pati na klase. Sakit ng kayuran eh. Kaya ka, Nabumamal ko, ginasip na yung klase. May nakasigan ko. wow. Klase. Kaya nga po siya kami.